Hello YouTube world, hello mga friends here around the world. Welcome back to my channel at kung ikaw ay bago dito sa aking channel, welcome po. Okay, so itong recipe na ito ay pwedeng breakfast or pwede nyo rin gawing lunch. Simple lang itong gawin at wala masyadong ingredients. Habang hinihintay natin mag-boil yung tubig, tatapusin ko lang yung paggagayat ko. Okay, so ito yung main ingredients natin, pumpkin or kalabasa. Kung kumukulo na yung tubig, ilagay yung luya, sibuyas, bawang. So, yan lang muna. Pakuluan lang natin ng ilang minuto. At takloban. Kung malambot na yung sibuyas, ilagay nyo na rin yung kalabasa. Kung gusto niyo naman na magkakasabay yung kalabasa, sibuyas at bawang, wala namang problema. Nasa sa inyo yan. At this point, lalagyan ko ng asin at konting paminta. Okay, so medium heat lang. Hintayin lang natin na lumambot yung kalabasa. While we're waiting, i-prepare na natin ang mixture for garlic bread. We need melted butter, garlic, parsley is optional. Gusto ko lang siyang nilagyan. And then, haluin mo lang lahat. Bread of your choice. I use sliced bread lang. Spread lang natin dun sa tinapay yung ginawa nating mixture. Then, ilagay natin sa oven hanggang maging toasted lang. Okay, so habang nasa oven ang ating garlic bread, ready na ang ating soup. Pinatay ko na yung apoy and then I'm gonna put a little bit of butter.
tinanggal ko lang yung luya. Gumamit ng mixer kung gusto ay mas fine texture. Kung wala, okay lang naman. Dagdagan lang ng tubig para mas madaling madurog ng tinidor. Pwede rin yon. Okay na sa akin yung ganitong texture. Okay, tapos na tayo. Ipi-plating na natin. This is optional also. Lalagyan ko siya ng chia seed, yung para sa aking bowl. And ready na ang ating toasted garlic also. Salamat sa pagbibigay mo ng time sa panonood ng video ito. Thank you so much mga friendski. See you on my next video. Keep safe to everyone. Good vibes!